Ayan, pag-oras tayo. Amin. Kasartang, welcome kayo dito ng programa tayo sa Layo City Sartang. Nakikoy and Kigay Show. Ayan, welcome na welcome to dito ng programa. Kaya ka naging amin nga agmanda mag-bibwin ka. Kaya please lang po, like, share, and follow tayo. And ito yung programa tayo na pauluan. Sa Layo City Sartang, Nakikoy and Kigay Show. Dito programa kayo makipaya ni Tiliwiwa. Nagragsan, kanta, sunsunatang may bahay ka na kay amin. Amang liwliwa ka na kayo, di abroad, kaya na dumaduma pa ni apartment ni Lobo. Correct. Kaya sapay kat kumatay, hindi dito nga makadalunan, dito nga programa tayo. Sapay kat taada tayo nga nakaradkad, kinapno, iti kinaimbag, babaen, iti tayo pa nagtrabaho, dinaldawal daw tayo, ayan. So, welcome kayo amin, iti na ito nga programa tayo sa Layo si Sartang, Nakikoy and Kigay Show, ayan, Sunday edition. Beautiful Sunday man. Okay. Ayan. Okay, sapay ba't ka nagpagkablawan, iti talo nga directress tayo, ngayon suda direct Ninang Annabel Wanda Santoletohol, ni Direk Juicy Bagaychen kaya sapay may tinaanos kaya na malagsuportamet nga ni Direk Ninang Madi Carnaschong. Ayan. So nga ito yung titalo nga mangipan patakder. Ayan. Hindi na ito nga programa tayo iti Saranay Worldwide Organization Organization Incorporated. Ayan. Iso nga naging sanpaymat nga na kami ang rin Saranay Worldwide Organization Incorporated. At dato'y kami nga may makipakamu ka na kayo nga iti Saranay Worldwide Organization Incorporated kit ada programa na nga Saranay. Ayan. From the word Saranay, amutan di ka na sa wendeta, iso nga makisin naranay ka. Tapos di ka stadang tumati katulungan intun agpasina ka weno saan pumusay ka. So dahil tanggap di kay pakigapon na iti yung organisasyon kasaranay kasardam. Tada ito kaya nakapinpintas na unay para kada tayo nang nangruna no saan tayo palaing nga miyembro iti dagiti pagsayaatan iti sa dagiti kaskoma dagiti SSS pag-ibig kasjay. Kaya daytoy para kada kay amin dito especially kanya tayo amin nga sangapada gapuan ng garod ta daytoy nga programa iti Saranay ket nakapinpintas gapuanan ta no kaya tayo man nga tumulong makatulong tayo pa babaen iti panagkaykaysa tayo babaen iti panagtitinulong panagdadangkay tayo haan ka nga may sa kabsat iso nga ti may pagamilaing kasardam ag member kayo mag-membro kayo ada membership fee na nga talo gasot weno saan 300 pesos ket kas pangarigan met no once no member ka adami dagiti masao nga beneficiaryo so dagiti beneficiary Degree. Yan, sino dagiti beneficiaries mo gikay? Nilakay ko. Oh. Dagiti anak ko. Ni tatang ko. Oh. Ni nanang ko. Oo. Dagiti kakabsat ko. Kaya mo sawan, dagiti ko nang nasawan ka? Ado kami gamin. Kaya mo sawan amin nga kakabsat. Amin nga kakabsat. Nga amin nga kakabsat na mabalin kayo nga mairaman. Ken, nga pa'y? Dagiti amin pa'y nga anak ko. So, amin pa'y nga anak. So, Well, wow, dahil kaya nakapinpin ka. Unlimited. Well. So, dahil kaya makatulong ka na tayo kasaranay kasardam, tagapuanan ta, dahil kaya mangipaay ka na kayo, iti pakapalag-anan tayo, no pumusay tayo, weno saan, agpasina tayo, iti may sa kami, iti pamilya, Well. saan, kaya di nga parang itaw dawat, yung dayta, kaya talaga, Kapantay amin dayta. iti patay. So, niya po ito mubrain nyo, no, dagiti saan pa nga na kami, bro, agmiyembro kayon, kasardam, tada ito pagsayaatan tayo amin, pagsayaatan dito kabsat haan nga para kada kami no diket para ken ka anya pa itong ubraem agmiyembro ka Ore na awan ti awan. Yes. No nairana nga at mapukaw iti parte ti pamilya. Automatic kung jetmatic. yes apa ni jetmatic na kami jetmatic kan Wala ta automatic makaawat ka nga sige na kabigatan na. Oo. Ang handa nga agit ito iti cheque. Kas nga maawat mo. Hamo iura yun ti mano nga bulan within 1 month kita ang maawat pintas mo. gaya dito nga programa Well. na ito niya ken may sapi hang kayo matanagan kasardam ta dahito ket adati pagbatbatayan to nga SIN number ano saan na jay nakatakder tayo nakasangir tayo iti awawagan tayo nga linteg ayan secure tayo kaya nakapinpitas din hello
ada tumultulan, ada naman sa malalaya. Yan. So, Kasi ko ng payan, nukas pangarigan, ada beneficiary nga matay, iti 5, oo. iti day nga bulan, still 500 pesos. Yes, tibayadan tayo laeng kasaranay kasardam ket no beneficiaryo ti matay within this month kumano at tinatay nga may isa nga beneficiaryo tibayadan tayo laeng ket 5 gasot laeng. Ore manoda. Ore no kas parigan kumano 2 uno talo within this month tibayadan tayo 500 awan ti sorong awang kurang na. Ngam na awan ti matay, Ganda kas parigan awan ti matay Awan mo awan mo bayadan. tibayadan. Correct. Kasgay. Saranay nga ron. Yes, saranay nga ron. Ngam no kas pangarigan met no miyembro ti matay kasardam Dayayan. 1,000 pesos tibayadan tayo per matay nga miyembro. Han as na di beneficiary nga 500 laeng. For example, within this month nga tayo natay ket ti member nga natay ket duwa tibayadan tayo 2,000 pesos laeng. Wala ngam to magatingin, ay, ano ba yun? When? Tumataginti. Yeah, ngayon hangkay magandanagan ka sardam ta. Iti dito nga organisasyon, adamit amin ti kuana dito, adamit amin ti pagkuan na dito, adamit ti mabalintay met nga pagtitinulungan dito, babaen iti Well. managkay sa tayo. So anya pa ito bubrain nyo, no, kung nagsama hangkay magandanagan, takaasin na po Diyos awang pay met unay, adyo haupan met, adyo hangkay so pwede ginapatpudasan tayo nga adyo nag-membro ket natay ti 5 no sa nga puno, di ba 10,000, dahil 50. Amok nga, dahil ti problema yun, nya? Dahil ti problema yung ngem, laglagi penyo, kaasin ni Apo Diyos, awan paymet iti napasamang kasjay. Ken, ada amin met iti pakasaritaan iti excuses na nagita. Mabalin. Kasi dito yung organisasyon, haan nga, imay kala dito, itamo di kastagat, mapilit ka, mapersa nga akwa, nga persain na kada itong organisasyon. Haan, dito ket adaan met iti lapayag dito ng organisasyon, adaan met iti puso, nga makaawat kada gitoy nga kakabsat nga agbaybay nang nangrona nagmiyembro ka. Iso nga amo kada kay amin nga bubuy tata, sige nga ta deta ko na nga tangi mahangkay madanagan ta ito ket mangtulong kada kayo. Ada pa yung tiempo nga gayan ket buwas nakakapon kay dito organisasyon Sarani Worldwide Organization Incorporated. Ada pa yung tiempo nga dumteng dagiti tulong. Akas parigan ko man dumteng dagiti bagyo, ada man dagiti kalamidad, ken anyaman nga pagproblemahan tayo. Idi kwan adatin madamag yun to nga Saranay Worldwide Organization Incorporated help the victims of Typhoon Katchakoskostoy ko na dan to. Kasla idi Typhoon di Cagayan ko na. It means tumultulong ka kabsat isi dahil nakapinpintas. Uray no, awatintad mo, no nakamiyambro ka lakit di, kas na tumultulong ka matan, nyem na pinpintas no tumulong ka, di ba kikay? Magpimpintas Ayan. na miyembro ka ko na. Ken, agmiyembro ka, dahil iti pinaka the best. Why? So nga, hanyo pakadanagan dito, ita, hanga joke lang dito, kaya pa may sapay, hangkay nga, binti-binting lang ti maawat mo dito, dito di bagbaga niya yun. Yeso nga dito, kaya kasi ako makanya kikay niya, barunak may laing yung talaga kayat kumat Nakamiyembro ka lang nga rin. nakamiyembro na talaga, kayat kumat nga, syempre ang kumat amo ti masakbayan. Correct. Yes. Kasi syempre, kas marigan ko man siya kiti, at aday maapo na siya ti pumusay. At ang tumat aday tiyempo nga, ang dagiti nga pamilya ket ay naapo hamdan to ngay bagbaga dagiti kaming ti pamilya nga anyamo dagiti nga natayon nga kapsamin dagiti nga dadto nga namin. Awan man lang timbati na no digas pagproblemaan kung kunadan to. Adakas jay nga isyo. Ayan. Well, adakas jay iso nga si kakabsat. Nukas pangarigan, nukas jay man iti panunod na. Ayan. Agmiyembro ka tapos digas ta ito numatay ka. Ay apo bagman pay dagay to man ti may balikas dagiti kameng ti pamilya. Nang nangruna no dinda ka pa lang si bibig ka kay kaya. Ay, nukas jay nga isyo. Ayan. Paglakad dadaan ako nga nakamiyembro, isong apo ti nakatulong kanyamin. Yes, very happy tayo amin kasi nakapinpintas dito nga programa ti Saranay Worldwide Urig Bilig. Yes. Dito kasi dito ngamin ket hantay nga pumabaling nga pagduduan dito kikay. Tagapuanan ta
over the worldwide talaga dito nga membro kasi karaniwang gamin amin at dati chapter tayo dito Ilocosur Ilocosur chapter 2 tapos at dati Singapore chapter 1 chapter 2 at dati Barcelona Malaysia Kuala Lumpur dagita nakatado Italy Barcelona dagita ayan din Amerika nakatado ayan iso nga Saudi. well, iso nga dahil thank you very much na kay amin nga nakamiyembro iti Saranay Worldwide Macau. Organization Incorporated. Ngayon dadaunuan na iti talo nga directress tayo, ngawan sa bali na direct Ninang Annabel Wanda Santolento Hall, ni direct Madi Cardenas Strong, kay ni direct Juicy Baga Ichen, nagiti garod, iti may ipanagnag kada kayo kasardam nga dahito yung organisasyon ket narungbo, kay napintas dahito yung agapuanan, dahito kay napintas nga kapanunutan, dagiti talo nga director tayo, tagapuanan ta intakderda dahito yung organisasyon nga mangtulong kada kiti pada nga awanan kasjay di ay kuha na tayo kikay iso nga di may bagak lang kanyayo kasardam at member kayon okay dito mga nga sunatan ka nisagsagot ka na kay ari nakas pangipaay para dinagragsak na itang tangang Domingo Morning up in the dark, take a open the park. hey it's a beautiful day I got someone waiting for me. When I see her, I know that you say, hey, it's a beautiful day. Beautiful Sunday. This is my beautiful day. When you say that you love me. Whoa, my, it's a beautiful day. Birds are singing, you're by my side. Let's get soccer, go for a ride. Hey, it's a beautiful day. We're on the follow the sun, making someday going on. Hey, it's a beautiful day. Beautiful Sunday. This is my beautiful day. When you say that you love me. Whoa, my, it's a beautiful day. Beautiful Sunday. This is my beautiful day. When you say that you love me. Oh, my, it's a beautiful day. Beautiful Sunday. This is my beautiful day. Ayan, nagyan yung sagsagot ka na kay amin, kasandam. Kaya ito mo natin amin, kahit kumalang kablaawan, nagiti napipintas na direktor tayo. Ngawan sa bali, da direct Ninang Annabel Wanda Santolento Hall, ni direct Mati Cardenas Chong, kastapayment ni direct Juicy Bagaychen, kaya kastamet nga, gibasa tayo nagito simrek nga mensahe tatang oras. Ayan, kami may kablaawan ni Mami Vina Delisong, kas mamadamang buibet at Hello, Mami Vina. Kasabay men kay ni Ma'am Esmeña Peralta. Hello, Madam Kasabay men Esmeña. na tinaanos na singpet nga na direktora tayo ni Ninang Mads Cardenas Chong. Hello, Happy Maring birthday, Madi. Ninang Madi.
Ayan, kaya kasapay man inagmat kablaawan watching from Arizona, USA. Kuna niya, Sir Sebastian Vintero. Happy watching Happy po. watching, sir. Kaya kasapay man, happy watching kay ni Ma'am Mila Tugano. Ayan. Ayan, watching you from Honolulu, Hawaii. Kuna ni Ma'am Vina Daliso. Ayan. Kaya kasapay man kay ni Ma'am Esmeña Peralta watching from Barcelona, Spain. Ayan, thank you very much, Ma'am Esmeña. Very supportive ni Ma'am ako. Ayan. Kaya happy watching from Jeddah, KSA, nimbang nga malemtoy amin kasalayusoy ti Sardang. Kuna ni Sir Darwin Pasqua. Hello, Sir Darwin. Hello, sir. Ayan. Thank you very much. Iti kanang nga panang supportam. Ken panay papaay mo. Iti ayat mo kada kami nga DJs. Ken kastapay met iti si Mubukel. Nga Saranay Worldwide Organization Incorporated. Ayan. Ken kastapay met. Ayan, palakpakan natin! Ngayon ni Ma'am Fer. Ayan. Kasapay met. Hello, Ma'am Fereg, Bragukos Bakani. Ayan, hello sa lahat, Ma'am Fereg, Bragukos Bakani. Thank you very much. At mo tayo ko na. Like, Yes, follow, so and ngayon share. mo Brian tayo, i-like, share, and follow tayo dito Yes. yung programa tayo, kasardang, tapno tigas target, ang ano tayo nagdadanggay, agraragsak, ang kakanta, iti dahi nga oras, iti oras tinggana ti, alas 7:30 tayo itatagapuan ng tanaladaw tayo, nga nang rugi, ayan, gapuanan ta, amo yung mente nakakasardam nga masapula tamet iti agbirok iti pagtrabakwan, wino saan extra income, Wow, tapno tigas ta, wow. ang biyag tayo, di ba? Wow. Tapos napantapan nagkipunsyon, di ba? Ay, happy watching ka na, Jay. Nagananay ko. Ayan, kaya kasama niya mo yung kabkablaawan, nagiti nagkasari di kalman, nagiti gagayami, nagiti anak kakabsat mi, nga da JV Raynon, kaya kastapay man kaya ni Jeanette Pilot. Ayan, iso nga, Mr. and Mrs. Pilot. Ay, Raynon, pagtana. Raynon, kasi kasartan eh. Ayan. Thank you very much po, Sir Darwin Pasqua. Ayan, thank you very much. Ay, kastapay met, happy watching met. Ayan, nag-iipag ko, DJ Hong Kong, ni Manang Resi. Ayan, happy watching Manang. Thank you. Please lang po, paki-like, share, and follow tayo dito nga programa tayo. Dadanggay tayo, at kakanta tayo, tauray manuhang kami nga, dahil kalaing nga kumanta, lalaingan mi para kada kayo. Kasi Ay, idon mi amin ka na. daka kasi gapuan ng karod kasardang nga, da kayo mismo iti inspirasyon mi no aping at da kami dito nga mang parparag saklat ta kada kayo. Ayan, di ba Kikay? Wait! Ayan. Ayan, happy watching po, okay? Okay, ito yung sa marunong. Ayan, ito si Marunugit, agsala tayo lata. Babayan, iti panagigyam tayo, ti igigaman tayo. Ayan, Kikay. Ay ka, ado di magigaman ita. Ayan, yun. Luto. Ayan, sa Okay. nagluluto sa kasardam. Ayan, okay, dito sa Maruno. Kaya sumala tayo, ani. Para kay amin nga agoy-goy at isalayusay, isarda. Ayan, nagkaduwasing Pedria. Manang Marilyn Valencia Ditas, Spain, nagkaduwasing. You're my all-time lover. Skin to skin, come under my cover. When I feel the time is right and you're staying by my side, and the love you gave to me makes my heart beat. When my plans in my way, but my feelings make me stay. I see the fire in your eyes, it makes my heart beat. Doing me so good, night and day. You're my long-time
Watching Ma'am Pres. Ayan. Happy watching po kaniya. Ma'am Gian, Fernando Romano. Ay, si Gian pala to, si Gian. Love is in the when lovers give and cry, it's our way to see the light. There's a fire in your eyes, night and day. Do it, you still do it, night and day. You're my all-time lover. Do it, you still do it, win away. Like there is no other. Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin, come under my cover. Ayan, please lang po mag-like, share, and follow our page. Salamat po. Do it, you still do it, Night and day, you're my all-time lover. Do it, you still do it, in a way. like there is no other. Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin, come under my cover. So do it, Night and day, you're my all-time lover. Do it, you still do it, in a way. like there is no other. Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin, come under my cover. Ano ka na yung salada? Ayan, ganyan kayo isang sagot ka na kay amin. Ayan kayo kasabot ka, happy watching, man. Kani, happy, sino ka tao? Sino ka naman? Okay, kasabot mo tinagmat kami magkablawan, naging tinag-chat dito tayo, di may nag-message dito tayo, screen tayo. Ayan, kung na nato kaya, ayan, kasabot ka ni happy watching, man, kini Press John, alin obehas, dito Singapore chapter 1. Kaya kasapayment kanya Press G, Alejo Balangatan Almete. Ayan, thank you very much ma'am. Very supportive. Thank you very much and God bless po. Kasapayment kanya Ma'am Evelyn Baladad. Ayan, nagito kayo very supportive to nagito. Thank you very much po. Good evening Kikoy Ken Kikay kung naanapay. Ayan, thank you. Good evening po. Ayan, happy Sunday and God bless mga kasardam kung niya ni Press Jonalyn Obehas. Ayan, nagsudagan iti madamag buibweta ta. Kaya please lang po, nagiti sakpay nga makamudento nga programa tayo. Dahito iket sa Layo City Sardam, The Kikay and Kikoy Show. Ayan, iti oras iti alas 5, aging gana alas 7 iti rabiin, yung tatalang iti hantay nga panagalas 7, tanggana tayo siguro 7:30 kasi naladaw tayo ng rugi eh. Kasapayment, ayan, iti Sabado ken Domingo 5 to 7. Nagyagarot. Ayan, so nga pwede bublayan tayo. Please lang po, i-like, share, and follow tayo iti dating nga programa tayo. Tadating nga oras tayo met nga ayan, so kasapayment kaniya. Ayan. Ayan. So, dahil yung arod. So, dahil yung oras ni Tia, dahil yung arod na lasing hanggang natin alas 7 di Rabi. So, ano kas marigan met? O mauawagan met, iti matang na iti kahit nga guest iti dahil ng programa tayo sa Layo City Santa. Welcome po kayo dito mag-guest dito sa aming programa ni Kikay. So, dahil kahit parang lang dito simple lang yung programa mingem.
makaipaay kami met basit iti ragragsak ken liwliwa kadag iti amin nga madam mga gwibuya, di ba? Okay, ayan, maraming salamat po. Ayan. Ano to? Si Sir, pabati po sa inyo sa kuno ni Sir po o ma'am to, si Ma'am or Sir Jappy Aguas. Ayan. Hello sir, hello po, Jappy Aguas. Happy watching po. Welcome to our show sa Layo Sir Di Sardam. Ayan. Maraming salamat po. Lasaw ka lata, bebe. Ayan. So, kasapayment ka lang iti aming madam magbuybuya at thank you very much. Ayan. Kay kasapayment, happy Sunday, Kikay and Kikoy. Happy watching. Ayan. Happy Sunday. Ayan. Kay kasapayment, kay ni Ma'am Shirley Dumaliyang. Ayan. Kay kasapayment, happy watching. Hello, Bessie. Kay ni Kuya Doro, Apo Konsehal Chodoro Koino Peralta Jr. dito sa Julian. Ayan. Ayan, nagbibigay tata, thank you very much. Di pa nagpuyam itatang oras. Apo Konsehal Chodoro Koino Peralta Jr. Ayan, among so na. Dito nga konsehal kat halang nga konsehal mo dikat di may sapay iso na nga nalain kay na sikat nga kwa nga may isang sumasarswela. Ayan. Oray man no niya ti papapilon na data. Ayan. Kaya na. So data ti may isang pagbilbili ba. Ayan. Ayan. Happy watching Kuya Doro. Ayan. Kaya kasapay mo. Ayan. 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 Kasapay mo na nag-ibisan pa nga nakalike na ka-share. Nakafollow dahil ito yung programa. Ayan. Oh, so dahil yung garot. Man, adad-adad. Yan. So, okay. So, please lang po like, share, and follow our page sa Ranay Orig Bileg. Ayan. So, dahil yung at iti pakabuyaan nyo. Madin. Ano na ba? Kaala dahil yung kuhanan. Makita mo gamin ijay. Gusto lang nito. Stone. Ayan. Thank you very much. Nagpababan. Ay, gusto. Ayan. So, dito sa barang mga sonata. Kaya misagsagot nga rod. Karag iti amin nga agbuy-buya itata nga oras. It's in the evening. She's wondering the clothes to wear. She puts in her makeup and crosses her lonely hair. And then she asks me, do I look alright? And I say yes, you look wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes, and the wonder of the Lord is that you just don't realize how much I love you. Wise men say only fools rush. But I can't help falling in love with you. Like a river flows surely to the sea, darling, so we've got something are meant to be.
And time goes by so slowly, and time can do so much. How are you still I need your love, your love. I need your love. Must be your love. You to me. Lonely rivers flow to the sea, to the sea, to the open arms of the sea. Lonely riverside, wait for me, wait for me. I'll be coming home, wait for me. Dito kasunatan sa sagot yun yung di alam sa langan ng alpete, basta pwede niya Kuya, ito ako'y naparang na dito, kung kasama na niya Ma'am Shelly de Maria. Alam ba na po, darling, I love you, I love you, I love you, do it to me close. You hurt me, hurt me, hurt me, and you made me cry. But if you leave me, leave me, leave me, I will surely die. Darling, there will never be another, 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 'cause I love you so. Don't ever leave me, leave me, leave me, say you'll never go. I will always want you for my sweetheart, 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 no matter what you do. Oh, Carol, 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 I'm so in love with you. Ayan yung sagsagot nila kay amin. Ayan, dahil natin vocal duet, great command ni Kumadre Juicy Paho Reynon. Api ka di kagami may. Ala po, nalipatan na ang sama kinumbidar. Ala, pasensya Sino? ako ni Mami Juicy Reynon. Ayan, kasapay mo tayo di Reynon family, dita Kabuluan, Santa Catalina, Ilocos Sur. Ayan. Yan kasapay mo happy watching med na Marilyn Villegas. Ayan. Dati kayo mo? Wala. Basta laki di karaoke Wala. Ayan, so natakasapay met kani happy watching met kani Marilyn Villegas ita Sagpat, Bantay Ilocos Sur. Ayan, thank you very much. Kin kasapay met nagbibigay met ni Ate Esther Laurente. Kin kasapay kani Mama ni Auntie Evie Vasquez Carino na yung Bangarabiyo amin happy watching. Ayan, kumusta kayo dito? Switzerland, Auntie. Ayan. So, dito yung sabay mga sonata. Kaya para ka na kayo amin. Nga dito tayo na. Happy watching ka ni Rosa Polito. Naamon sama. Kung darating man sa araw, ika'y lilis at di na matanaw, titigil sa pag-ikot ng mundo, dahil wala ka na sa piling ko. Kung ikaw magmahal na ng iba, anong halaga ang mabuhay ka? Dalhin mo na ang araw at ang buwan, na di nasisikat kailanman. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso
kong kalimutan ang ating nakaraan na kay sarap. Ayan, kasama natin nga happy watching kani ayan. Thank you so much kasaluyo sa more power to yung program po na ni Kuya Doro. Ayan. Hello, pare Doro. Ayan, kasama yung mata magbibula tayo din ng Lucy Bagaitin. Ayan. So, dawakan ni man pa ng Sherry na ito kakapsa. Sa kawaling ikaw ay lalayo, Darating mo na rin pati ang puso ko. Pagkat ito ay di natin tibok sa buhay na puno ng kirot. Tangi ko na lang pakiusap, saan ka man ngayon o hirap, wag sana akong kalimutan ang ating nakaraan na kay sarap. Kung sakaling ikaw ay lalayo, kung sakaling ikaw ay lalayo, kung sakaling ikaw ay lalayo. Oy, sumarong na data. Isasarong na data. Sa ronda. Okay, natalasan natin sa sagot kay ni Ma'am Tere Granocos Macari, kaya kasabi niya kay ni Ninang Lucy Bagaitin. Kung kay tagal, kung naghihintay, na dumating ka sa aking buhay, ngunit ngayon, nandito ka. Sana pag-ibig mo ay tunay na. Di ko alam ang dinanas mo. Ilang beses di na kong lumuha, mga pangako nila'y naglaho. Sana pag-ibig mo ay tunay na. Huwag na sanang mag-alilangan, damdamin ko sa'yo lang lahat. Isinusumpa ko, ikaw ay mamahalin. Sana ganun ka rin sa akin. Oh, yes! Sabi natin natin ang watching kanya, Ma'am Kasaranay Maybelline Cabarro. Ayan. Hello, good evening everyone. Kuna na pa. Mga pangako nila'y naglaho. Sana pag-ibig mo ay tunay na. Aking dasal sa ating may kapal, pagmamahal ay tumagal, abutan man ng bagyong ulan. Sana pag-ibig mo ay tunay na. Huwag na sana mag-alilangan, damdamin ko sa'yo lang lahat. Isinusumpa ko, ikaw ay mamahalin. Sana ganun na rin sa akin. Aking dasal sa may kapal, pagmamahal ay tumagal, abutan man ng bagyong ulan. Sana pag-ibig na ito'y makayanan. Sana pag-ibig mo
sagot ko dahil mas kaya reglagos makanin, yung kasabi ka din ng Lucy Bagay Chen. Yan, thank you very much. Yung kasabi mo nga, misang sagot, so marunong ang sumat po natin. Jadi so marunong kanta, kaya misang sagot, kinininang Madi Cardenas nyo. Kani Ading Juicy. Sana bigyan ko ng pansin ang aking pagmamahal din ng Madi. Yeah. Sabayin po kami. Hanggang kailan magtiis ang puso kong nagnanais na kahit minsa'y madilim ang daig ng pag-ibig o kahit tagal ng durusan hanggang ngayon'y umaasa baka sakaling mahalin magbago ang iyong damdamin araw-gabi naghihintay baka sakaling dumaan lumingon ka sa'kin kumaway at hindi man lang minsan sana'y bigyan mo ng pansin at kunting paghin ano ang aking gagawin upang matutuhan mo akong mahalin. Sino ba ang bigyan ng pansin anak Kikoy? Di mo kasi kami pinapansin ni ng Madi. Yan. But we love you. Pag di kita nag-iingatan, ang oras ay naibabagan. Pag nandyan ka sa aking tabi, o kainis ng sandali, sana'y bigyan mo ng pansin at kunting pagtingin ano ang aking gagawin upang matutuhan mo ako mahalin. Ay, wait lang. Itong bigyan ito yung sponsor ko. Ay, di na. Ayan. Sana'y bigyan mo ng pansin at kunting pagtingin ano ang matutuhan mo ako mahalin. Ayan. Thank you very much. Ayan. Ayan. Thank you, Maring Lang. Okay, then so mayroon ako at Mr. Sagot Med, Kenny, Sir Joseph Ramram. Kaya kasama mo na sagsagod ka niya, Mami Belen Camarlo. Ang pag-ibig ay sadyang namang ganyan. Oh, yes. Magkatagpo, magkalayo ang pagmamahalan. Oh, yes. Ganyan tayo, mga pusong pinaglayo. Talaga? Ngunit nagsumpaan na walang limutan.
for me, aking mahal. Yan ang lagi kong dinarasal. But you wait for me, aking mahal. Konting tiis na lang at di na magtatagal, ako'y babalik na. So please wait for me. Talaga naman na yan. Ay na, napipil ni Kiko. Uy, Sa lungkot at pag-iisa, anong napipil mo? excited, larawan mo at mga sulat ang kasama. Talaga, hindi Ingatan text. mo, sana ang pag-ibig natin. Sino? Ikaw. Ipaglalaban ko hanggang sa aking pagdating. Wait for me, aking mahal. Yan ang lagi kong dinarasal. But you wait for me, aking mahal. Kunting isa lamang at di na magtatagal, ako'y babalik na. So please wait for me. Wait for me, aking mahal. Iyan ang lagi kong dinarasal. But you wait for me, aking mahal. Sino ba yun? Kunting tiis na lang at di na magtatagal, ako'y babalik na. So please wait for me. Ako'y babalik na. Babalik ka So na. please wait for me. Ako'y babalik na. So please wait for me. O sige, nintay ka Ako'y niya. babalik na. So please wait for me. Naghihintay yun. Huwag kang mag-alala, naghihintay yun. Yan, ayan. Hello po ng pagkarabi, kada kayo request kuman, kita ulbod, nga perfect lang, para kanil katwa nito. Tato, si Cesar Sinanglawa. Para kada kayo amin na po. Nang makita aking sinta, nasabi ko sa sarili, ikaw na nga. Ngunit nalaman ko, ang iyong puso ay mayroon na palang nagmamahari nito. Masyado akong nasaktan, lungkot ang nararamdaman. Paano na ako? Paano na pag-ibig ko? Baby, I love you. Mahal kita. Baby, I love you. Walang iba. Magpakailanman, sana'y malaman mo. Baby, I love you. Maasa na rin hanggang ngayon, na balang araw ako'y iyong mapansin. Sana iyong damdamin Ang bulong ng damdamin sa aking munting awitin. Ako'y maghihintay sa habang buhay hanggang sa araw na ika'y muling malaya. Baby, I love you. Mahal kita. Baby, I love
ay iyong tanghid. Ang bulong ng damdamin sa aking munting awinin. Ako'y maghihintay sa habang buhay hanggang sa araw na Ika'y muling malaya. Baby, I love you. Mahal kita. Baby, I love you. Walang iba. Magpakailanman, sana'y malaman mo. Baby, I love you. Sana'y malaman mo. Baby, I love you. Sana'y malaman mo. Baby, I love you. Ayan, okay na yung ating sama na yung ating diretso ang kanta tayo. Okay na yung muna yung chachana. Chacha, Kaya ni. na. Lag, sa upay. Ayan, so, okay, DJ. Let me love you, Carmelita. DJ kasi pumas. Saan na mga ikabil day ka? Ayan, maraming salamat po. Okay, DJ nga di kuha tayo. Ito perfect. Kinantaman. Dito na ikat kayam. Nangatong sa. Dijay. DJ Sa nga kuko ng data Agila. ni karaoke ni April. Dira. Ayan, so dahil nga rin may pahay nga sunata ka kaya kay amin. Okay, dito, padasan ta, kikay baray nung magawa ta. Sisiyam da. Ayan, please lang po, pa-share naman po para mas masaya. Lapan. Mangangarap lang ba nag-iisa ang makapiling ka langit sa akin dahil sa pagsuyong naghari sa akin. Nasaan ka man ngayon, mag-ingat ka sana. Iyan ang tanging dasal ng pusong nag-iisa. Happy watching. Tunay ang iyong pag-ibig para sa akin hanggang langit. Bawat titig ng puso ay ikaw lamang sa bawat saglit. Ikaw ang siyang ligaya, tanging pag-asa ng buhay ko at wala nang iba. At sana'y laging di magbabago pag-ibig ko at pag-ibig ko. Di ko na kaya ang humarap pa ng iba pagka ikaw lang ang tanging sinasamba. Alam mo ba, kapag kapiling ka, bawat sandali ay walang kasing ligaya. Umiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko't kadami ay umiiyaw. Buhay ko ito ay walang halaga kung ang pagmamahal mo ay mawawala pa.
akong umibig, ayoko nang maging balik. Ang nakaraang kabiguan, gusto ko nang kalimutan. Takot akong magmahal, ayoko nang masaktan pa. Sapat na sa'kin ang lahat, di na muna ibig pa. Masaya ako sa aking pag-iisa. Tawa na sa akin ang iyong Alaala kahapong nasaan, ayoko nang balikan. Lagi na lang nangangarap, lagi sa wiling naman. Kahapong nasaan, ayoko nang balikan. Nang di ko na maramdaman ang aking nabinuan. ayan, happy watching din ni Ading Reggie. Tapos na happy watching. Kaya kasama din ninong Metong Rapisura. Ayan. Okay, dito sa marunong nga sonata. Kaya may sagsagot ka na giti amin. Muli. Kaya hindi amin nagbibuya kas dapat kini ni Ading Reggie Takadena. Ayan, so please dawat ang mingarod kakabsat, kasardam nga please i-like, share, and follow dito nga programa tayo. Please kahit share lang po, masaya na po kami. Maraming salamat po sa inyong pagmamahal. Ayan. So kasama kini Ninong Metong Rapisura. Sige, go at anak ko, sang-sangpet ko pa ilang nakong. Ayan, sayang lang ang nako may manininong Metong. Sa bagay, doon pati sumarunong al daw. Ayan. Kanya ito sumarunong sonata. Kaya misagsagot kaya ni Ading Reggie Takadena. Muling neta. Di Rodel Naval, uno ni Kwagoy. Yung muna. Muli. Ilikan. Ayan, so dito nga sumarunong nga kantahin tayo. Tulungan na, magdata na ako ito. Ops. Araw-gabi, bakit naaalala ka't di ko malimut-limutan sa tinay na daan? Kung magtatakbo ka ay kailangan bantayan. Dinggin ang dahilan at ako ay pagbigyan. Kailangan ko ang tunay na pag-ibig mo, dahil tanging ikaw lang ang tindig ng puso ko. Hayaan mo lang na maging ganon na lang. Ang isa't isa'y mayroong pagdaramdam. Bakit pabigyang muli ang ating pagmamahalan? Kung mawawala ay di ba't sayang naman? Lumipas natin tila ba kailanman? At kung nagkamali sa'yo, patawaran pagsamo ko. Tayo na tulitin ang pag-ibig natin. Muli ikaw lang at ako. Ayan, kan kasama natin dito nga sunata. Kaya bisagsagot kaya ni Ma'am Elma Boni. Hello, Madam Elma Bonet. Tunay na pag-ibig mo, dahil tanging ikaw lang ang pitig ng puso ko. Hahayaan na lang na maging ganoon na lang. Ang isa't isa'y mayroong pagdaramdam. Bakit di pagbigyan muli ang ating pagmamahalan? Kung mawawala ay di ba't sayang naman? Lumipas natin tila ba kailanman? At kung nagkamali sa'yo, patawaran pagsamo ko. Tayo na ulitin ang pag-ibig natin. Muli ikaw lang at ako.
Bakit di pagbigyan muli ang ating pagmamahalan? Kung mawawala ay di ba't sayang naman? Lumipas natin tila ba kailangan? At kung nagkamali sa'yo, patawad ang pagsamuko. Tayo na tumiti ng pag-ibig natin. Muli ikaw lang at ako, muli ikaw lang at ako. Lumayo ka man. Awan, tidak lang din. Mahal, tandaan mo lahat ng sasabihin ko. Naniniwala ako na tunay ang pag-ibig mo. Huwag lang pansinin ang nasa paligid mo. Isipin mo, ika'y minamahal ko. Pangarap ko sa iyo, hindi magbabago. Mahal, iwaksi mo, pangamba ng puso mo. Walang mahalaga, kundi ikaw lang ang giliw. Tanging ikaw lamang ang buhay ko. Kahit ano pang nakaraan mo, walang sinuman ang magbabago. Tapat ang pagmamahal ko sa'yo giliw ko. Kahit ano pang sabihin nila, hindi tuwad lang sa hangarin mo. Wagas na pag-ibig sigaw ng puso ko. Ibig ko sa'yo, paglalaban ko. Hindi mahalaga, mag-usap man ako. Ang tanging pangarap ko ay ang pag-ibig mo giliw. Ikaw lagi ang sigaw ng puso ko. Kahit ano pang nakaraan mo, walang sino ang magpapagbabago. Tapat ang pagmamahal ko sa'yo giliw ko. Kahit ano pang sabihin nila, hindi tuwad lang sa hangarin ko. Wagas na pag-ibig sigaw ng puso ko. Kahit ano pang nakaraan mo, walang sinuman ang magpapagbabago. Tapat ang pagmamahal ko sa'yo giliw ko. Kahit ano
Ayan, nagkilig niya kanina diya, sunata may pay ka na kay amin. Kagastapay men nga lagi diya, buya, please lang po, i-share and like niyo po ito. Okay. Okay. Ganda ta? Ellen knows. Ataasin, midlay. Okay, no dapat lagi message yun to eh. Mag-message kayo laing. Tapos may mention kayo. Ulbud ang ilaw panna. Okay. Yan. Okay, dito nga sumar nga sunata ket isagsagot mi ken ni Sir Sep Ramram. So, amin. Malukong. Ala po, madung pa rin data ah. Wash out. Hindi naman. Good ka man na kay Clyde. At wash out. Naligat ang desisyon na Ibagan ka kung saan Ginado ang aramida Abaso yakong mahila Puso ikaman sinagdan Amok kaganda nagkurang Nga mapay na pinaybayan Matulad ka, tindak na kalayaman Madangan nila, ulbon ka na kailan Ang tiyamin, inagong tinalikutan Madangan nila, ulbon ka na kailan Awakan, inagong pinaybayan Naligat ang desisyonan Nalipagan ka when nasaan Ginamo ang haramidan Abaso yakong ang mabilang Puso ikaman siyatan Amok daghan ka nagkurang Nga mapay na pinaybayan Natural ka, indang nagayaman Sa realidad, ulbon magkakapaglan Na ang tiyanin akong tinalikutan Panangalina, ulbon magkakapaglan Awakan, inakong pinayayan Panangalina,
ang nakarumatan dito ya punta kabitaugan Santa Catalina Ilocos Sur ni Auntie Susan, kasapay mo rin Orly, kasapay mo rin ni Ate SB, ni Ninang Aning, ayan Auntie Malin, Uncle Gudo, Uncle Ardo, yan. Maraming salamat sa inyong lahat. Okay, dito tuman dahil tuman awan patig tinaglabas. Nanang nakano. Sabi awan sa balingayan ko, nagsikalaing nga'y patpatay ko, laksit kinanong ken naglabas mo, disod pagrukudan, dahil ko'y puso. Yan magulit ang Pinatao, ang laban naglabas mo, kahit tu'y rason nga pagdagod mo, lusong ken kulang kaparo. Di na puno ngayon, awan patig tinaglabas, sangwin patig masakbayan, arang tayo di pagtumpalan. Awan sa baligay ako, nagsikalaing ay patpatay ko, laksit kinano mo, ken naglabas mo, isut pagrukudan, dahil ko'y puso. When naglunig ang pinatao, ramdaman naglabas mo, dahil dito'y rason na pagdudog mo, nusok ken kurang tabaro ko. Di na puto ngayon, awan patig tinaglabas, sangwin patig masakbayan, arang tayo di pagtumpalan. Di na puto ngayon, awan patig tinaglabas, sangwin patig masakbayan, arang tayo di pagtumpalan. Sangwin patig masakbayan, arang tayo di pagtumpalan. Ayan, ang watching met kini Gian Paul, ang kasapay met kini Ma'am Marisa Cadenas Montero. Ayan, ganagidami nga taga Santiago, Ilocos Sur. No, mga kading. Sila ta. Request ni Gian.
na umakakadin keni ayan. Okay, tatawa sa natin isagsagot kay ni Gian Pugal. Mali na o makakadin. Oo, makakadin. Atan ni. Yan. O makakadin ni Kuma. Amat sila na. Ay, maganda. Nagngataw. Nya nga rodan. Dapat yung plano ko doon mga simple kanta. Dito ka sa marunong sunata, isagsayan ko naman kay ni Ninong Metong Rapisura. Sika. Sulata dito, ano mo na talaga yan? Ha? Awan tigan sa kubeno ba sa tagboya. Yan mo dyan Facebook ko na yan, tumato. Apaya. Ay di kasi mo. Yung Facebook ko lang Laging pinagkasalanan Dadalhin ko Apakabuklan ko Awang tulong Nagpalagay din sila Apakabuklan tuyan At pulong Nagtalata Hindi sikat Kaya di natin lipatan
Ayan. Kaya kasama kayo kinilang chupa-chu. Kaya kasama namin na itaan namin manamapalang libuhay pang mga oras. Thank you very much po. Siksikan, Lagi nagasarapan Dalalit-labik Nakakabot na tulian Awang pulong Nagpalpan Bisikan Kaya di natin lipapan Pang-aasip yato Noon mo Panagayang ulan yan Sa akin lahat ay balikas Di ka kumahagaman Gintay at pamalangka Nga at dabay na patinggutin ka Kas mula ingin pinuksan Ayat mo kaniyan Geno siya tulong Tay di untuk ipagpatek Ano sa tigasat mo Ngayon pa ay mukha Okay, may pahit natin may isang sonata, papalubos nga karigiti amin. Gas pamakalta, ipida ito yung garabi iya. Thank you very much po. Dagiti talong ang directress mi. Kat sabi kat kumata, di kayo mamumang, mang subsubaybay iti ito nga programa tayo. Iti sa layuso, iti sardam da Kikoy and Kikay Show. Ayan. Ayan, natugad kay pamakada nga sonata, kada kay amin, kasardam. There's a lover's moon tonight As I look back over my shoulder All the stars are shining bright Just like the nights when I used to hold her She's out there somewhere under the lover's moon. Lover's moon wants to shine on me. I'm dancing me a memory. I wish I might. Have a chance to hold her tight, waiting. I know she's waiting. I know she waits for me under the lover's moon.
shining down on half of this world. So many souls are waiting its light, but for me there is just one girl, and she's waiting. I know she's waiting. I know she waits for me under the lover's moon. Under the lover's moon. Ayan, okay nga ron, hindi nagkiwal nga gundaway. Ang pagpakatakap nga ron din, sardam. Hindi si Mabukel nga grupo mi kinikikay, kaya nagyamyaman kami, kaya sa pagkat kumain tumano sa Barno, nga Sabado kaya Domingo, hindi oras sa alas 5, hanggang alas 7. Ayan, maraming salamat po sa inyo, pagpakatakap nga ron din. Kaya tagyaman kami ng italong ang Direct Resmi, na Direct Annabel Wanda sa Tolento Hall, ni Direct Madi Cardenas Chong, kaya ni Direct Yusi Bagay Chen, kaya na kay amin nga nagbibuit at takarabi, agyaman kami, kaya bye-bye na po, and God bless you po. Good night po. Ingat po tayong lahat.